Coconut siya, ano. Coconut. Tapos ito. Okay. Okay? Okay. Masih banget. Tuh, ano? Seperti Normal lang, okay lang. Yan naman yung mga hanging fans ko. nakita ba? Dito si Charma. Piste pa itong
Okay na, clear na. Okay na. Hmm. Gawin natin ng tali. Dahil. Ayusin mo. Eh wala. Tapos na. Iba mo konti. Taas na, taas. Taas. Ay, ayun cut. Sira.